Hi, flex ko lang yung bagong huli na fish and prawns. Tibok, kape, kaya aglalaok nga sila from nature, from our Korean. Nakuha nila kanina, guys. Oh, buhay na buhay pa. Oh, ito, dalawa. Ang laki. Ayan, oh, buhay na buhay. Ayan, may dapay tibok. May ngagatangan. Mabalan siguro ati tikwan. 200 kasi buhay na buhay kan. Oh, magmag na dapay. Hali, egg gum.